Paano mag-file ng Mat1 o Maternity Notification Online sa SSS? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Hi sa mga ka-member ng SSS, welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong upload na video. Gamit ang inyong cellphone, buksan nyo na lamang ang inyong app na SSS Mobile. Para makalagin gamit ang user ID at password, kailangan nyo muna magkaroon ng online account or my .sss online account sa SSS. I-click lamang ang link sa itaas para sa tutorial kung paano kumuha ng user ID at password. Kapag nakagawa ka na ng online account sa SSS, pwede ka na makalagin gamit ang SSS mobile app at i-enter mo na lamang ang iyong user ID at password. Pwede ka rin mag-open sa website ng SSS gamit ang inyong browser. Pero since meron silang mobile app na lang ang ating gagamitin. At ganito na po ang lalabas kapag nakalagin ka na. Mas okay gamitin ang mobile app dahil mas mabilis siya gamitin kaysa sa website ng SSS. Bali, ang inform ko lang kayo yung ginagawa ko ngayon ay para sa self-employed. Para sa self-employed, i-click ang maternity notification at ganito po ang lalabas. Since buntis ka, kaya ka magpa-file ng maternity notification para i-inform si SSS para mabilis na lang ang iyong pagkuha ng Mat2. Para naman sa employed, i-explain ko na lang po mamaya kung ano ang inyong dapat gawin. Panoorin lamang ang video na ito hanggang dulo. At para sa self-employed, kailangan talaga natin mag-apply ng maternity online notification or pwede rin tayo maglakad sa SSS mismo para ma-inform natin si SSS na kayo ay buntis. Para makapag-file na kayo ng Mat2, automatic malalaman na po doon sa system na nag-file kayo ng Mat1. I-click nyo na lamang ang expected delivery date at ilagay nyo po kung kailan kayo expected na manganganak. I-browse nyo lang ang month, date, kung kailan. Para naman sa portion ng iyong maternity leave credits, i-click lamang ang yes, I want to allocate days which shall be deducted from my SSS Maternity Benefit, or i-click mo lang ang no, I want to avail the full SSS Maternity Benefit. At pagkatapos, i-click mo lang ang Submit Maternity Notification. At i-click ang OK. Pagkatapos nyan, may marireceive ka po na email galing sa SSS na ikaw ay nakapag-submit na ng Maternity Notification Online. Paano naman po para sa mga employed? Kapag ikaw ay employed, kailangan ipaalam agad ng miyembro sa employer ang pagbubuntis, gayon din ang posibleng petsa ng panganganak 60 days mula sa petsa ng pagbubuntis sa pamamagitan ng SSS Maternity Notification Form kasama ang proof of pregnancy o katunayan ng pagbubuntis. At kailangan namang ipaalam agad ito ng employer sa SSS sa pamamagitan ng pagsumite ng maternity notification at proof of pregnancy. Kung ang member employer ay isang registered user, kailangan isumite over the counter sa alinmang SSS branch ang notification o online sa pamamagitan ng SSS website. Kumbaga sa madaling salita, yung employer nyo po ang mag-aasikaso ng inyong maternity kapag ikaw ay employed. Para naman sa self-employed, sundin lamang ang ginawa ko kanina na tutorial kung paano mag-file online notification sa SSS. Para naman po sa mga natanggalan ng trabaho or nawala ng trabaho, kailangan nyo po pumunta sa SSS at ipaalam na kayo ay buntis. Para sa iba pang mga impormasyon tungkol sa maternity benefit, i-click lamang ang link sa itaas. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe, mag-share at mag-like ng aming YouTube channel. Maraming salamat po.